Hello guys, magandang umaga. Samahan niyo muna po ako. Checking ko lang tong mga langis na itong sasakyan kasi si Mrs. lang po ang may pasok ngayon. Check ko lang po. Samahan niyo muna ako. Ako po ilagay against the light. Saan kaya lalagay ito? Sandali lang guys. Check lang langis guys. Check ko lang guys against the light kasi ay okay pa. Jadi guys, kuha lang ako ng basahan. Check ko lang yun. Check ko lang guys. Okay ba guys? Okay pa to. Chine-check ko to guys kasi mahirap kasi tanggal mawala ng langis yung kwan. I-click ko lang kasi chine-check to. Kaya lahat ng sasakyan hinupan. Ngayon po araw ng linggo. Tuwing araw po ng linggo chine-check ko yan. Pero si Mrs. na kasi po may pasok ngayon kaya yan. Na-check ko po yan. Ako lang po mag-check na yan.
Maginaw guys, maginaw. Balik ko lang guys yung hood. Yan guys, okay na.